Oh, yan na. Isa. Uy! Ay, ito pala. Kita nyo ba yun? 200cc kinamay. Yan. Katatapos ko lang mga bossing. Katatapos lang natin mag-bore out sa crankcase ng 155. Ayan, motor ni bossing Benji. Boss Benji na nasa Saudi. Tapos na natin i-bore out tong crankshell mo. Assemblein na lang to. And then, hindi lang isa yung binore out natin. Dalawa. Ayan, motor ni bossing from Zaragoza, Nueva Ecija. Okay. Ito yung makina niya. Binore out din natin to kanina. Yan. Bore out. Bilog na bilog oh. Kinis oh. Kinis. Ganda. Masanting niya. Okay. Ano yung nilagay mong timing gear pare? Yung motor star? Motor star? Okay. Okay. Yung motor star na kinabit dyan ay yung kulay brown ng box. Okay yan. JY. Makikita nyo yung tatak na JY 3637. Ganito yung dating gamit natin na motor star na timing gear, yung kulay brown ng box. Okay. 63.5 na cylinder block yung binili ni bossing. Yan. Okay. Ito naman, hintayin lang natin yung transmission, yung first gear tsaka third gear tsaka timing gear na pyesa niya kasi kinuha pa nila dun sa San Quintin, Pangasinan. Okay, yung gagamitin naman natin dito, big valve na cylinder head. Yan, once again, big valve. Ayan o, 3227. Napakalaki. Mas malaki yung valvula nito kesa dun sa cylinder head na dala ni bossing. Pang Skygo 175 yung dala niya. Okay? Yan. So, hugutin na natin to para mabanlawan. At asimpulin na rin natin to mamaya pagdating nung materialis niya. Yan. Ganda. Bilog na bilog. A few moments later. Okay, tapos na yung isang conversion sa 200cc mga bossing. Yan, from Zaragoza, Nueva Ecija. Yun o, parang ang nang-inject pare ah. Okay, 4-pin CDI gamit natin dyan. At syempre, ignition coil. May kuryente na ba pare? Wala pa. Hanap pa ako ng pang-inject eh. Okay, dito naman tayo. Bibili muna tayo ng yung first gear, third gear, timing gear. Dahil yung stock ni Kabro, kinalawang. Kinuha pa nila dun sa San Quintin, Pangasinan. Eh, pagkatingin ni Kabro, kinakalawang na pala. Hindi niya na ibabad sa langis. Sayang. Okay, so ngayon bibili tayo ng brand new. Alright, tara na. Okay, may gasolina na? Oh, start. Yan lang. Patuloy mo muna. Patuloyin mo muna. Okay. Okay, start. Baba, sabi ko sa'yo, mababa eh. Yan. Ganda ng ikot ng magneto pare, walang kagewang-gewang ah. Ha? Braso ko na dumigewang. Kumigewang yung braso mo. Smooth. Ayos ah. Smooth. Ayan, motor ni bossing. Shout out. Bili muna tayong pyesa nung isang 200cc conversion. Overtime. One eternity later. Okay, so tapos na yung 200cc conversion from Zaragoza, Nueva Ecija. Ayun si boss. Yan. Tayo naman, isusunod na natin tong motor ni bossing Boss Benji. Yan, na nasa Saudi. Yun yung anak niya oh. Poging-pogi oh. Alright. So nakabili na rin tayo ng materyales. Ito. So first gear, partner yan. Yan, main shaft. Tapos yung kapartner niya yung nakalagay sa counter shaft. So nagkakalaga ng 6,100. Okay, first gear, magka-partner. Tapos third gear naman, ito ay timing gear pala to, timing gear. 5,400. Timing gear set, cam gear, tsaka timing gear.
Hindi kasama yung cam gear pin. Then ito naman yung kanyang third gear, original. Okay, may presyo siya dito, 4,200. Yan, 4,200, 5,400, 6,100. Bahala na kayong mag-compute kung magkano kapag ganyan yung issue ng motor nyo, talagang mapapagastos kayo. Lalo na pag ganitong original yung ikakabit natin. Okay, 615442. Okay, kabit na natin yan. Simbolin na natin para hindi gabihin sila ka bro. Dahil itong mga to ibibiyahe pa daw ng Baguio ng madaling araw bukas. Tama pa bro? Okay. Shoutout muna kay ka bro. Anong pangalan mo bro? Melvin Caramisis. Ha? Melvin Caramisis. Melvin. Sika bro? Esteban. Yung? Alright. So simbolin ko na? Simbolin ko na? O bukas na? You serious? Birahin na natin. Baka birahin pa ni Labaw. Ay, ni Brother Lito. Okay? Okay? 2,000 years later. At inabot na nga ng dilim ang mga customer natin na taga San Quintin, Pangasinan. Kabro, makaturturog kan. Makaturturog kan. Nalpas sa ating motor daan, 200cc conversion from San Quintin, Pangasinan. Okay, takpan mo na. Mamaya, video muna natin yung ikot ng magneto. Pandarin na natin. Tigas. Yun, oh. Big valve, oh. Big valve. Okay, yan po yung magneto niya, yung ikot niya. Ba't ganun yun? Ay, nandun pala yung camera, nasa gilid. Okay, ayun yung ikot ng magneto, oh. Yan, stable. Walang giwang. Ayun, oh. Okay na. Naka big valve yan mga bossing, 200cc. Big valve cylinder head. Hindi kagaya nung mga pang Sky 175, medyo mas maliit lang ng yung valvula niya. Ito 3227. Stock pipe. Ayan, oh, pang CDI pa. Nice. Masasakal siya sa butyo-butyo. Abot mo nga yung flat screw maliit. Adjust na natin ng konti yung idle. Babaan natin ng konti. Yun, oh. Alright. Parang hindi man na-convert sa 200cc. Napaka-smooth. Yun, oh. Okay na. Isa pa. Isa pang start. Ha? Kamay? Ambira. Basic lang yan. Tignan mo. Oo. Halika dito. Kakamayin ko to. Dito ka sa kabila. Kamay. Sige nga. Sa kabila. Oh, yan na. Isa. Uy! Ay, ito pala. Okay na mga bossing, makakauwi na rin sila ka bro. From San Quintin, Pangasinan. Kita nyo ba yun? 200cc kinamay. Okay. Ka bro, agalwad ha. Break in lang, takbong 40 no. Okay, takbong 40. Okay, takpan mo na. Oh, sige bro, ingat. Takbong pogi lang ha bro, takbong pogi. Break in. Yan. Shoutout bossing Benji na nasa Saudi. Tapos na yung motor mo. Happy birthday, Bilog. Shoutout kay mama ko. Oh, shoutout kay mama ni Kyle. Ay motor nila, Aerox, Yamaha, sana all. Yung pangarap kong motor ay Aerox version 2. All stock. Parang all stock yung tunog bro, pero mamaw na yung makina niyan. I-break in mo lang. Takbong 40 ha. Okay. Alright. Ingat bro. Yun o. Something na. And that's all for today's video mga bossing. Maraming salamat po. 200cc conversion sa araw na to, dalawa. Alright. Ay, dalawa po kami. Ay.